Pero may narinig akong huni ng ibon. Susubukan nating gayahin. Papalapitin natin siya. At subukan natin gayahin yung huni niya. Narinig ko kasi siyang humuni kanina. Yung ibon na yun yung hinuhuli namin dati nung bata pa kami. So, umpisa natin sa paghuni ng nandito tayo ngayon sa gubat sa bundok. So, hindi tayo makaakyat doon. Kaya, iintay na lang natin sila. Pero may narinig akong huni ng ibon. Susubukan nating gayahin. Papalapitin natin siya. At subukan natin gayahin yung huni niya. Narinig ko kasi siyang humuni kanina. Yung ibon na yun yung hinuhuli namin dati nung bata pa kami. So, umpisa natin sa paghuni ng ayos na. Ayan. Ito yung pag malapit na yung ibon na yon, ito yung hinuhuni namin. Tapos habang wala pa siya, gagamitan natin ng dalawang kamay. Ayan, itong dalawang kamay na ito mga ka-winter, pagagantahin lang natin. Ayan. Tapos ihipan natin pag ganun. Wait lang, tatanggalin ko yung mask ko. Ayaw wait lang. Ayaw tumunog. Ayan guys, tumutunog na. Ito, pag papalapitin mo, gaganto ka lang. Tapos pag medyo malapit na siya guys, saka kaiibig ng nawala siya. Mamaya. Ayan, isa pa. Sumagot kasi guys. Dapat basa yung kamay ko. Ayaw tumulog eh. Ganyan lang yan guys. Lumapit na siya guys. Malapit na siya. Nandito na siya. Tingnan siya. Mga ka-winter, nandito na siya. Lumapit na siya dito. Sumasagot na siya. Tapos, sumagot na siya yan. Ang ibig sabihin, malapit na siyang lumapit. Actually, lumapit na siya guys, mga ka-venture. Nandito na siya sa may kawayan. So, unahin pa natin. Tapos, pag malapit na siya, kailangan mahina na yung hihip mo. Ganun na lang. Medyo mailap yata dito, baka maraming nanguhuli ng ganon, kaya medyo mahirap palapitin siya ngayon. Pero subukan ulit natin kung mapapalapit natin. Yun yung ginagawa ko dati mga ka-venture sa gubat. Yan, punta tayo dito sa may puno ng kawayan. Ganun guys ang kulo-kulo. Kapag mahirap palapitin, ibig sabihin dala siya. Pero kapag mayroong nangangati, hindi yun. Pag may nangangati, ayan, nauubos sila.
Pero kanina sumagot siya. Kaso ayaw lumapit. Medyo mailap talaga siya. Pag ganitong mailap, palapitin yung kulo-kulo. Dapat tayo ay nakatago tayo sa loob. Hindi tayo nakikita. Siguro dala siya kaya ang hirap niyang palapitin mga kabinchor. Pero pag ang kulo-kulo ay hindi dala, kapag hinunihan mo na ng gamit ang iyong kamay, tapos sinigundahan mo ng walang gamit ng kamay, ganito lang, lapit agad yan mga kabinchor. Kaso mukhang agad dito yung ganong mga ibon. Agad siguro na sa paghuhuli. Kaya nahirapan tayong palapitin. Subukan ulit natin. Pag malapit na siya, ang huni niya mga kabinchor. Ganun lang ang huni niya kapag nandito na siya sa tapat mo. Pero parang nandito na siya sa tapat ko kasi may naririnig akong ganun. Ito may mga nadaan dito ang motor. Ayan mga kabinchor, sumagot na siya. Madami pa? Malayo? Malayo nga. Napalapit yung kulo-kulo. Yun yung pangatlong huni niya mga kabinchor. Yung ganong huni. Mahirap siyang palapitin mga kabinchor, pero napapasagot natin siya. Siguro yung kulo-kulo na yon ay dala or may mga nanguhuli dito kaya sila nadadala. Pero pinapalapit natin siya, hindi naman natin siya hulihin. Susubukan lang natin sa loob ng ilang dekada na hindi ako nang nagpalapit ng ganong ibon. Subukan natin makapagpalapit, pero nahirapan tayo ngayon mga kabinchor. Nandun na siya kanina, dun sa banda ron humuhuni. Nasa may dulo doon. Malamang nakikita niya tayo kasi malapit lang siya kanina na sumagot. So kaya lang wala tayong proven na maipakita sa inyo kasi ayaw lumapit. Saka medyo dapat matinis yung pag huni ko ng yung pang walang gamit na kamay, kailangan matinis. Kaso medyo kinakabos ako ng hangin kaya hindi ko na mapatinis yung huni ko. Tatlong klase yung ginagamit na paghuni sa pagpapalapit ng kulo-kulo mga kabinchor. Yung hurok-hurok, tapos krung-krung-krung, tapos hut-hut-hut. Ayan po mga kabinchor. Yung tatlong klase na yan. Kapag alam mong papalapit na at halos nasa tapat mo na, yung krung-krung-krung, ganun mga kabinchor ang ihuhuni mo. Tapos pag yung talagang malapit na siya pero hindi mo, nasa tapat mo na siya pero hindi mo siya makita mga kabinchor, ang gagawin mo lang yung hut, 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 yung parang pabulong-bulong ka lang hanggang sa kailangan yung huni mo, kailangan nakatago ka rin para siya mismo ay maghahanap din sa'yo. Kaya lang tayo, hindi naman tayo nakatago, kaya malamang nakita na niya tayo, alam na niya kung saan nanggagaling yung huni, kaya hindi na siya lumapit dito o dumapo man lang dyan. Pero pag yung sinabi ko kanina na hindi sila dala, lalapit niya sila dito sa malalapit. Ayan, sarap kasing pang ihaw yan, malinam naman lasa niya mga kabinchor, kahit walang asin malasa siya. Ito ko,
malapit na siya. Nandito lang siya sa kawayan, hindi na siya nalapit. Tatlo na siya, isa doon, isa dito. Sakit sa paa. Nasagot lang sila pero hindi sila nalapit.